Sunday, nag-church kami, and ako nga pala ay isang Sunday school teacher, ako isang head ng children ministry sa aming local church. And syempre pag teacher, asahan mo maraming laman sa loob ng bag, kaya nakita ninyo, ayan, ang bigat ng bag ko. Sobra kasing dami ng laman. Okay, so isa-isahin natin. By the way, before we move on dun sa loob ng aking bag, itong bag na to, it's like a tote bag. Diba? Yan. Wala siyang zipper. Open lang siya. So, yan lang. Ito lang yung pinaka-lock niya. Yan. Wala siyang zipper sa loob. Kaya, may tendency na nakakatakot siya gamitin kasi syempre, minsan baka mamaya nadukutan ka or what, diba? Pero, sobrang maingat naman ako. Talagang pagkadala-dala ko siya, iniipit ko siya sa aking kilikili para hindi, walang chance na yung mangunguha ay makakakuha ng laman ng loob ng bag, especially yung mga wallets o yung mga cellphones, diba? Yun kasi yung mga importante na laman ng bag natin. Okay, so moving on. So tingnan natin kung ano ba yung laman ng bag ng isang I call myself as a housewife and at the same time a Sunday school teacher. So tingnan natin kung ano yung laman ng bag ko last Sunday. So itong bag na to, kulay brown lang siya. Tapos yan yung pinaka-lock na para siyang may tawag dito, tassel. May tassel siya. Yan, ganyan lang siya kahaba. Yan. So ito binigay sa akin ni Mommy galing ng US, pero wala siyang nakalagay, walang tatak na nakalagay sa loob. So probably generic tong bag na to. Yun. So maraming salamat. This is from US. Nasa US kasi yung Mommy ko nasa California. Okay. So tingnan na nga natin yung nasa loob ng bag ko. Sige, isa-isahin natin. Lalabas ko. Okay. So meron ako eyeglasses. Ayan. May eyeglasses ako. Actually, wala namang grado to. Ano siya? Pang astigmatism lang. And then, syempre yung supply, hindi naman mawawala. Kailangan natin mag-supply lagi. Lalo na ako, kulot yung buhok ko. So, makulit yung buhok ko. Ganyan. Kung saan-saan pupunta, buhag-hag. Kaya kailangan natin lagi ng supply. And then, meron din ako makeup kit. Yan, may makeup kit ako. Nasa loob lahat yung aking mga makeups. So, separate video natin kung ano yung nakalagay dun sa loob ng makeup kit ko. Para naman interesting. Makikita nyo kung ano yung mga ginagamit ng mga makeups, kung ano yung mga brands. Okay. Eto, wala siyang laman. Yan, wala siyang laman. Pero ito is yung lalagyanan ng aking cellphone. And since ang ginagamit ko for vlogging is yung my cellphone, kaya, ayun, wala siyang laman. Yan. Yung aking cellphone is an Asus Zenfone 4 Max. Wala pang 1 year sa akin. 7 months, 6 months. Yan. Okay. And then, susunod is yung aking perfume. Ayan. Yung perfume ko is Victoria's Secret. Ang scent niya is exotic. Mabango to. Sobrang bango nito. Simple-simplihan lang din yung bango niya. Pero I like the scent. Para siyang vegetable. Parang cucumber. Ganon. Parang cucumber yung ano niya. Yung amoy niya. Okay. So, saan ko binili? Online ko binili to. Usually kasi mahilig ako mag-check sa online. Ganyan. Minsan bibili ako ng mga kung anik-anik sa online. Ganyan. So, ito. Online ko siya binili for I think siguro mga 350. Yan. Okay. So, moving on. Meron din tayong ano ba to? Ang tawag dito, hand gel. Okay. Hand gel to na nilagay ko sa isang lagayan ng mouthwash. Kasi, yung hand gel niya, yung parang pinipump lang na siya doon. Malaki siya. So, wala akong container. Nakita ko to, wala namang laman. Yung dadali mo naman, napakalaki naman yung dadali mo sa bag mo. Hindi, mabigat na nga yung bag mo, super bibigat pa. Diba? So, ayan, hand gel. Kasi, syempre, para sanitize lagi yung ating.
yun, hand gel or hand sanitizer para laging sanitize yung ating mga kamay. Okay, tsaka minsan gusto ko moisturize yung kamay ko. Okay, and then next is ito. Meron akong dalang pentel pen lagi at meron akong dalang ball pen. Turo ko, ito yung ginagamit ko kaya mayroon akong dalang pentel pen, sorry. And then ball pen, syempre, pangsulat ng mga notes. Yan. And pangsulat pagka nakikinig ka ng Word of God. Yan. And then, meron din akong dalang notebooks. So, dalawa yung notebook ko. Bakit dalawa? Dapat tatlo to. Sorry kasi napuno yung memory ng aking phone. Okay, so going back dun sa laman ng aking bag. Okay, so yung pinakita ko sa inyo kanina is yung notebooks. Dalawang notebooks. O ngayon, tatlo na siya. Ayan. Lagi ko itong dala every Sunday. So, tatlong notebooks to. Itong brown. Ayan. So, isa-isahin natin. Itong brown na notebook na stripes is para sa ayan, children ministry. Okay. So, dito nakalagay lahat ng notes ko regarding sa mga tinuturo ko sa mga bata, ganyan. And then, pag may mga meetings, may mga conferences, may mga trainings. So, dito siya nakalagay lahat. Trainings for Sunday school teacher. And then, yung isa naman, isang notebook ko naman, is yung yellow siya na may teddy bear. Okay. So, cute na cute ako dito, actually. Alam mo, feeling ko nga gusto kong mag-collect ng mga notebooks, lalo na yung mga colorful notebooks or may mga prints na mga ganito, mga bears, mga dogs, basta kahit anong mga animal prints and flowers, ganyan. Basta colorful, gusto kong mag-collect siya. Tingnan natin kung magagawa ko yun. Okay, so ito naman, itong notebook na to is for my devotional notebook. So every day, every morning, before ako mag-breakfast, pagkagising ko, babasa ako ng devotion ko at yung mga insights ko, ayan, doon sa nabasa ko, dito ko siya isinusulat from the Bible. Alam mo, maganda yung everyday ka nag-devotion, everyday ka may Word of God, kasi para everyday may pinanghahawakan kang salita ng Diyos. Alam mo, sobrang napaka-encouraging ng mga Word of God. Okay, then next naman is yung maliit na notebook. Ayan, mahilig talaga ako sa mga colorful, yung mga art na yan, ganyan. Ito naman, puro heart naman siya. Okay, so itong notebook na to is yung aming disciple making class. So, every after ng service, morning service, meron kaming ganyan, how to share the Word of God, paano ka makaka-encourage ng tao, paano ka makakaabot ng tao through the Word of God and through sharing the Word of God. Ayan, so ayan, ito yung mga notebooks na yan. Lagi kong dala yan every Sunday. Yan, ito sila. Okay. And then, the next naman na nakalagay sa loob ng bag ko is, ano ba ito? Mga kapapelan. Gawa ng mga estudyante ko. Ayan, yung mga artwork nila. Gumawa sila ng kamay last Sunday. Ay, ito yun sa panghapon. Yung sa panghapon to. Okay, and then, nakalagay din dito. Ayan. Ayan, yung mga artwork ng aking mga estudyante. And ito yung Word of God. Ito yung tinuro ng Sunday. Tinuro ng Sunday, ang title is To the Rescue. Ayan, To the Rescue. At syempre, yung pinakamahalaga na nakalagay sa aking bag is yung Holy Bible. Ayan. Hindi po pwedeng hindi ako magdadala ng Bible sa loob ng aking bag. So, Holy Bible, sobrang mahalaga. Diba? Sobrang mahalaga talaga itong book na ito. Sige, taas ang kamay kung sino masasabi na napakahalaga itong book. Okay, so yun lang. Wala na. Ay, ano ba
naka-resibo. Resibo ng binili kong merienda. Yung ensimada na binili ko para merienda para sa mga bata nung Sunday. Ayun. So, wala nang nakalagay sa aking bag. Ayan. Yan lang. Pero minsan, gumagamit din ako pag kunyari, hindi naman kailangan masyadong marami na nakalagay sa loob ng bag ko. Sling bag lang yung dala-dala ko. Nandun lang yung wallet ko, yung cellphone ko, and kung ano pa yung mga importante kong dapat dalhin. So, yun lang. Bakit pala wala yung wallet ko dito? Kasi may binili ako kanina. So, kinuha ko dito sa sa loob ng bag ko. Ayan. So, yun. So, saka ko napapakita ko ano yung laman ng wallet ko. So, iba. Separate video naman yun. Makikita nyo kung gaano karami yung laman ng aking wallet na puro resibo lang ako. Okay, so I hope you enjoyed this video. Salamat sa panonood. Salamat sa pagtsatsaga sa panonood ng aking video. Okay? So, thank you. So, if you like this video, laging sinasabi, like, share, subscribe, especially subscribe, yun ang mas importante, subscribe and comment down below kung ano pa yung mga gusto nyong videos na i-film ko or gagawa natin ng like review, sabi ko nga reviews, haul, shopping, whatever, anything na nangyayari dito sa mundong ito. Okay? So, thank you. Follow me pala sa aking mga social media. Meron akong Facebook, meron akong Instagram, and meron din akong Twitter account. Okay, so nakalagay yon doon sa description box sa aking video. And see you again. Thank you mga Inday. Thank you mga lovies. I hope you have a nice day today. Okay, so maraming salamat. And I love you. Thank you. God bless.